Ngayon mga kaibigan ay i-share ko lang itong nabili ko sa Lazada na turbo whistle. Yan. Ito ay sumisipol daw. Yan, kaya subukan natin kung totoong sumisipol ito kapag nilagay sa tambutso ng ating sasakyan. Yung sasakyan natin mga kaibigan ay diesel engine. Yan, subukan natin to. At saka pala mga kaibigan, nabili ko to sa Lazada, 140 kasama na yung shipping fee nya. Kung interesado kayo sa ganito, kung gusto nyo rin maglagay ng ganito sa sasakyan ninyo, panoorin nyo tong video na to para magkaroon kayo ng idea tungkol sa bagay na ito. Bali ito siya mga kaibigan. Subukan natin na ihipan. Bali ganyan yung tunog. Ewan ko lang kapag nakalagay na sa tambutso ng ating sasakyan. May mga kasama siyang tornilyo. Bali yan mga kaibigan, pasok natin siya dito sa tambutso. Yan, kung eksakto. Ang sukat nito mga kaibigan ay large. Yung sukat ng tambutso natin 1 1/4. Yan, eksakto naman siya. Saka natin higpitan ito. Bali ganyan yung itsura niyan. Bali yun nga mga kaibigan, napakinggan nyo naman kung ano yung tunog nya. Mas maganda yung tunog nya kapag nirevolusyon natin, kapag tinatapakan natin yung pedal, yung gas. Maganda yung tunog nya, parang nakaturbo talaga siya. At kapag naka-idle siya, napakinggan nyo naman, ganun lang yung tunog nya. Para sa akin, okay naman. Yung bali, ayun nga mga kaibigan, sana nagkaroon kayo ng idea sa video ito. Pakitapik naman yung like. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating munting channel, ay pakisubscribe lang. At pakiclick na rin ng bell icon para lagi kang updated kapag may mga bago tayong video na i-upload. Hanggang sa muli mga kaibigan, God bless and ride safe.